USS O'Bannon ay ipinangalan sa isang maalamat na bayani ng Marine Corps na si Presley O'Bannon. Kasama ang mga Marines at mersenaryo, pinangunahan niya ang mapangahas na pagsalakay sa mga kalaban sa kanilang ekspedisyon sa hilagang bahagi ng Aprika. Isa itong destroyer noong ikalawang digmaang pandaigdig at unang inilunsad para sumabak sa aksyon noong ikalabing isa ng Pebrero taong 1942. At noong mga panahong yun, alam nyo ba na nagkaroon ng isang kakaibang karanasan ang USS O'Bannon matapos nitong mapalaban sa submarino ng mga Hapon? Halika't pag-usapan natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa kampanya ng Guadalcanal, unang napadestino ang O'Bannon. Ito ay upang suportahan ang Allied Forces. Ang kanyang misyon ay linisin ang mga daraanan ng pwersa nila laban sa pwersa ng imperyo ng mga Hapones. Surface submarine ang malimit nilang makaharap at napapalubog ng O'Bannon ang mga ito sa laban. Ika-12 ng Nobyembre taong 1942, nang mapalaban naman sila sa 16 na torpedo bombers ng Japan at 11 ang napabagsak nila dito at ang 4 sa kanila ay nagmula sa USS O'Bannon. Nakaligtas din ang O'Bannon sa makasaysayang naval battle sa Guadalcanal kung saan kapwa nalagasan ng maraming mga battleship ang magkabilang panig na nagresulta sa pag-atras ng pwersa ng mga Hapon para makaiwas sa mas malaki pang pagkawasak. Taong 1943, pagkatapos nilang paulanan ng mga bomba ang Solomon Island, ang O'Bannon ay naglayag na pabalik sa kanyang estasyon sa kalagitnaan ng gabi. Sila ay armado ng 17 anti-aircraft na machine gun, mga torpedo tubes, depth charges at mga armas sa labas. Habang sila ay naglalayag, may nasagap silang radar na unti-unting tumatahak sa direksyong papalapit sa kanila. Dahil sa dilim ng gabi, hindi nila kaagad matukoy kung ano ito. Basta ang alam lang nila ay meron silang makakasalubong na tinutumbok ang kanilang daraanan. Unti-unting lumalapit ang distansya nila sa isa't isa at na mga sandaling abutanaw na nila ang paparating, nagulat na lang ang O'Bannon sa nakita nila dahil isa pala itong surface submarine ng mga Hapon. Pero dahil nakita nilang mas maliit ito kaysa kanilang destroyer, nagdesisyon ang kapitan ng O'Bannon na tuluyan na lang itong banggain nila dahil tutukan na ang laban at siguradong talo nila ito pag nagkaroon ng kolisyon. Ngunit nagtataka ang ibang mga crew ng O'Bannon dahil hindi nagre-response ang submarine ng kalaban ni hindi sila pinapaputukan ng mga ito. Mabilis sumagi sa konklusyon nila na baka isa itong suicide submarine na punong-puno ng mga bomba at kapag binangga nila ay sila yung lulubog sa lakas na magiging pagsabog. Kaya't nasabihin nila ito sa kanilang commander, isang biglaang pagliko ang iniutos niya para makaiwas sa kolisyon at nang magkatapat na sila ng linya, halos ilang metro lang ang layo nila sa isa't isa. Nang makita nilang may mga crew sa loob ng submarine, nalaman nilang hindi pala ito suicide submarine. Ngunit hindi na magagamit pa ng O'Bannon ang kanilang mga armas sa ganong kalapit na distansya. Dahil madadamay pati sila sa oras na magpaputok. Pero kailangan nilang lumaban. Kailangan nilang may gawin para makalayo ng bahagya sa submarino at nang mapuputukan nito ng maayos. Ngunit habang nagkakagulo sila sa tamang gagawin, nakita na din sila ng mga bantay ng submarine at dali-dali silang tumakbo sa mga nakalagay na baril sa ibabaw nito. At nakahanda na silang paulanan ng bala ang O'Bannon dahil mas maliit ang kanilang mga gamit kaya't akmang-akma ito sa malapitang laban. Habang ang O'Bannon naman ay walang magawa dahil sa sobrang lapit ng kanilang distansya na yun. At nang nakapwesto na ang mga kalaban para paputukan sila, mula sa kawalan, bigla nilang kinuha ng ilang crew ng O'Bannon ng ilang basket ng mga patatas at nagsimulang ibato ito sa mga kalaban bago pa man sila makapagpaputok na ang intention lang ay mapigilan ng mga Hapon na mahawakan ng mga machine gun para hindi kagad ito mapaputok habang dumidistansya pa sila. Ngunit iba ang naging dating nito sa mga kalaban. Ang naging senaryo ay ganito. Tahimik din palang naglalayag ang surface submarine ng mga Hapon at ang karamihan sa kanila ay tulog at nagpapahinga. Ito ang dahilan kung bakit hindi nila napansin ang kasalubong na USS O'Bannon. At hindi rin sila nagpapaputok, ganun sila dapat ang una makakapansin sa kalaban dahil nga mas malaki ito kaysa sa kanila.
Nang umiwas ang uba nun sa pag-aakalang suicide attack ang kaharap nila. Tsaka pa lang din sila nakita ng ilang crew ng submarine nang halos magkaharap na at nakatutok na. Nagkagulatan pareho ang dalawang ito at hindi rin alam ng mga crew ng submarine na bulaga na pala sila sa kalaban. Kaya tangunang dikta ng katawan ng mga nakakita dahil sa pagkakagulat ay lumaban ng sabayan sa halip na alarmahin pa ang iba pa nilang kasamahang nagpapahinga. At nang pupwesto na nga sila sa mga baril, dito na sila naunang pinaulanan ng mga patatas galing sa Obanon. Dahil sa dilim ng gabi, inisip nila mga granada ang umuulan sa kanila sa halip na patatas. Sino nga ba naman mag-iisip na maghagis ng ganun e samantalang nasa kalagitnaan sila ng digmaan? E di sana mga bala at kanyon ang pinapakawalan ng mga kalaban. Sa pangyayaring ito, hindi makapwesto sa baril ang mga hapon at sa halip ay patuloy silang nagkukubli ng sarili para makaligtas sa pagsabog ng granadang patatas. Yung iba naman na magigiting ay dinampot nila ang mga patatas at mabilis na itinapon pabalik sa Obanon para sa kanila ito sumabog. Kaya't ang naging laban nila ay batuhan ng patatas. Samantalang yung mga natutulog sa loob ay walang kalam-alam na meron na palang nagaganap na batuhan ng patatas sa labas. Nagising na lang sila sa kalampagan ng mga bintana nila na para bang mayroong mga granadang ipinupukol sa kanila. Lalo pa silang nataranta dahil nang maalimpungatan sila sa mga patatas na ibinabato ay bumulaga pa sa kanilang paningin ang isang napakalaking destroyer ng kalaban na nakatutok na sa harapan nila. Sa pangyayaring ito, nakalayo ang destroyer sa tamang distansya para mapaputok ang mga tunay na armas. At sa unang tira nila, boom! Sa pulkagad ang submarino. At bago pa man ito makalubog para tumakas, hinabol pa ito ng Obanon at nang matapatan ay hinulugan pa nila ng mga depth charges na siyang naging dahilan ng tuluyang pagkawasak ng kalabang submarino. At din na ito nakalutang pang muli. Putok na putok ang mga balita sa kakaibang labanan na yun ng patatas. At ang mga magsasaka na pinanggalingan ng mga patatas na ito ay tuwang-tuwa sa nangyari. Sa katunayan, nakapagbigay pa sila ng plaque para sa mga crew ng Obanon na nagsasaad ng pagkilala sa kabayanihan ng mga sundalo gamit ang kanilang pinagmamalaki na ngayong patatas. Pagkatapos nun, sa Pilipinas na napadestino ang Obanon at dito sa bansa naganap ang napakaraming laban sa kanilang kasaysayan. Kasama sila sa Battle of Leyte na tinaguri ang pinakamalaking labanan sa karagatan sa kasaysayan. Di na mabilang ang kanilang winasak sa labanan dito. Lumaban din sila sa Ormoc, sa Lingayen sa Pangasinan, sa Mindoro, sa Bataan, sa Corregidor, sa Palawan, at maging sa Cebu at Zamboanga. Sa dami ng labang ito ng Obanon, sila ang tinanghal na most decorative destroyer noong panahon ng digmaan at nakasurvive sila sa gera at nagkaroon pa rin ng misyon sa Korean War at pagkatapos naman ay sa Vietnam War. At sa iba pang mahahalagang laban sa palibot ng Pasipiko. Kasama na ang mga bansang Australia at New Zealand. Na isa pelikula pa ang kanyang kasaysayan noong taong 1965 kung saan ang Obanon pa rin ang gumanap sa sarili niya. Buwan ng Enero taong 1970, nang i-decommissioned na ang Obanon sa isang seremonyang ginanap sa Pearl Harbor sa Hawaii at siya ay opisyal na tinanggal sa listahan ng mga aktibong destroyer ng US Navy. Pero ang masaklap sa lahat, ibinenta na lang ang Obanon bilang scrap metal at pagkalipas pa ng 2 taon ay tuluyan na itong nawasak. Ayon naman sa winika ni Admiral William Halsey, ang kasaysayan ng gera sa Pasipiko ay hindi kailanman maisusulat nang hindi ikukwento ang tungkol sa kasaysayan ng USS Obanon at ang kanyang kagitingan ay palaging maaasahan hanggang sa mapatras ang kalaban. Hindi niya ako binigo. Maraming salamat sa pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!